Kuldas, mega love shout out to you, kapatid. Kumusta, kapatid? Ay, char. Kapatid, meron ka na moderator, pwede ka na magbaba ng bahay mo, kapatid. Salamat sa pagpasok sa live ni host. Salamat. Dan Tamsak Goy, dumaan lang. May puntahan ako, Goy. Hala, grabe siya. Daan lang talaga. KH Gaming, mega love shout out. Salamat guys sa mga patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. And don't forget and don't skip my ads, char. Boss, can you please? Yung dalawa, wala na, umalis na. Ha? Yung magbata, andyan. Hindi pa nila alam. Grabe talaga paayuda. Laki-laki ng views mo, ha. Ayan, natapos ko na, kapatid, na Kalaigit TV. Ayan, kapatid, nakatamsak na sa'yo to at nakadikit na rin to sa'yo. Ang main ko na lang, kapatid, na Kalaigit TV ang hindi pa. Wala si Kwan, si Katubul TV. Laki naman ng views nito, 13 days ago. 4.2k views. Salamat po, host. Salamat din. Rans Kalog Official, mega love shoutout sa iyo, kabayan. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo. Someone called sub to me, please. My friend KH Gaming, please drop your house. Then, I just visit your house, my friend. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo. Maglablaban po kayo. Magdikitan. Lupit. Yun, Goy. Gagayahin mo. Kaya yun. Oo, gagayahin ko yun. Gagayahin ko yung Goy. Pakuldas. One sub back. My friend KH Gaming, I am here to your house, my friend. Thank you, my friend KH Gaming, for your visiting my house. Thank you. Baba po kayo ng mga bahay nyo, mga kapatid. Kaya mo yan. Oo. Gagayahin ko yun, kapatid, na Kalaigit TV. Nagawa ko ngayon challenge malalun eh. Magagawa ko yan. Ako number 1 mo, followers, Goy. Pag gagayahin ko yun. Huwag ka mag-alala, Goy. Gagayahin ko yun. Baka bukas mag-upload ako ng ganun. Huwag ka mag-alala, Goy. Gagayahin ko yun. Bukas na bukas din. Kukuha muna ako ng background music sa TikTok. Kasi sa TikTok galing yun eh. Pag galing sa TikTok ang background music, walang CPR. Hahabaan ko ng konti doon. Promise. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo, guys. Magdikitan po kayo. At sana naman, guys, pakiusap. Huwag nyo naman pong skip ang aking ads. Wag na bukas, Goy, ngayon. Hindi pwede, naka-live ako ngayon. Ano ka ba? Bukas, gagayahin ko yun. Matagal ko nung plano yung nagayahin. Kasi yung step nga sa sayaw, hindi ko magaya-gaya. We got this only 2 more sub. Thank you, guys, sa pagbisita nyo sa aking munting bahay. Guys, magbaba po kayo ng mga bahay nyo, guys. Sige. Guys, baka hindi pa po kayo nakatamsak sa premiere ko. Ayan pong binaba ni Monica Vlog.
Aba, harang mo, Goy. Salamat, Goy. Patamsak naman, guys, sa binabang premiere ni Monica Vlogs. Premiere ko po yan mamaya-maya. Agoy, nag-start na pala ang premiere ko. Tapos na, giatay. Natapos na pala ang premiere ko. Ako wala. Mag-start pa lang ako. Pastilan. Ay, hindi pala to. Sorry, hindi pala to. But mo, Monica, mangingilad ka. Ito na lang sa'yo, Ben. Oh. Ito na Goy, lang sa'yo. dikitan mo nga yan, Goy. Di ka pa naman naalis. Dikitan mo nga yan si Kids Gaming. Pablo Apostol, mega love shoutout sa iyo, kapatid na Pablo Apostol. Maraming salamat, kapatid, sa pagbisita. Hindi naman kasi sa'yo kasi. No, oo, sige. Oh. Pasok mo, sige. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Parikoy Vlog. Baka di nyo pa po kadikitan, guys. Padikit naman, pabisita naman mga kapatid. Napaka-legit po niyan mga kapatid ni Parikoy Vlog. Palit na kayo, shower. Kaibigan ko po yan si Parikoy Vlog po. Napaka-legit po niyan mga kapatid. Pabisita naman po padikit. Babalikan po kayo niyan, hindi lang isa, hindi lang dalawa. Parikoy Vlog Gaming. Parikoy Vlog coming to your house. Oo. Guys, patamsak naman po sa premiere na binaba ni Monica, guys. Parang awa nyo na mga kapatid. Sige na naman, Bikini Man. Suck back all. Ano daw? Damo, damo ko ikaw. Ha? I have a sub to all of you. Guys, pabisita naman po ng bahay ni Parikoy Vlog. Napaka-legit po niyan mga kapatid, organic po 'yan. At patamsak na rin po sa binabang bahay ni Monica, guys. Premiere ko po 'yan mga kapatid. Ano yan? Sino? Kids Gaming done to your house, my friend. Thank you, Lodi. My friend Kids Gaming, Parikoy Vlog, he is already done to you, my friend. Please return the favor of my friend Parikoy Vlog. Guys, magbaba po kayo ng mga bahay ng mga kapatid. Thank you, Far. Ikaw. Ito marunong. O, tignan mo, Ben. So, magkain ka. Maraming salamat, kapatid na Ram. Kapatid na Ram, baba ka po ng bahay mo, kapatid na Ram, para mabisita po ng ating mga kaibigan. Hindi pwede na. Aanin nga raw na yung bigat. Aayusin na. Guys, binababa po ni Monica Vlog. Mga premiere ko po yan mga kapatid ha. Baka naman gusto nyong tamsakan po ang aking premiere. Bikini Man. Tamsak lang sa premiere ni House Kids Gaming. Ikaw, yan, Rio Unggoy. Ah. Ngayon mo lang alam bakit daw si Isko ang number 1, makabagong ikakaangat ng serbisyo publiko, charing. Yung ads ko si Isko. Mag-shower ka raw. Napilit mo yasa. Shower na. Mag-shower ka ng araw. Shower ka na raw. Sino yan?
Spider-Man raw, oh. Huwag ka na. Saka. Ano yan na, kakao ni, baka na, kakao niya yan, no? Huwag mo na yung ano, Joel. Bitan mo na ba, ano na. Joel, akin na. Ayaw ba ako? Ano yan, oh? Hindi goy, hindi siya to. Helicopter. Helicopter. May din na dito tubig. Mega live shoutout sa 1 million in the house at sa 3 patamsak nyo guys. Maraming salamat. Tawan mo, oo. Goy, tamsakan mo naman ang mga premiere ko, Goy. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Sige na. Tamsak lang kay... Lilas ka na mo. Para happy ba? Sakat pa rin ulo ko. Parang kumikibot-kibot pa rin ang ulo ko. Malamang. Bira ko uminom ng mipinami kasi. Ako basta-basta nainom ng mipinami. Oo. Pati yung kumikirot-kirot sa akin, matatanggal din yun. Ay, hindi. Kailangan iba yun. Tubig, ni. Tubig, mineral. Nagkapok na. Here we go. Ano lang. Ang tubig ko, nandiyan na rin. Oh, ayan na rin. Di ba may tricycle naman kayo? Oh, hindi ako ng dalawang lero ng ulo. Hindi ba ako, kuya? Hindi lang ang pinagpinan. Dahil lalagay ko yung sabi, ano, buli. Sa'yo na naman! Eh, nahingin ako na ako na sa'yo. Hindi ko babae na ito. Hinahakot na. Hindi ko akutin mo nga lahat. Ayaw ko. Pumakot mo. Ayaw ko. Ay, pakakutin mo lahat. Kapag timpla nga muna guys ng kape, gugutom ako. Dito pa ba? Dami naman niya. Hindi mo man pala maaakot eh. Kaya. Akutin mo na lahat. Ano sabi ng ano? Akin ang araw yung yero. Wala na raw kang ano. Ayaw raw dito kami. Ano ka pa ba? Nagsalang lang na ng lumanda. Oh. Ma'am na. Hoy, Ben. Wala kang nila. Kunin mo na yung nila. Labi ng bitak ng pinela ko. Tagadala naman si Sak. Tagabit din. Ano mo, tagabit kita chinelas niya. Ito kaya. Boyfriend ka din yan, boyfriend ko. Lagi din boyfriend. Sa tarpaulin. Sa tarpaulin. Parang kambalan sila dalawa. Isa lang naman yan eh. Nicole Abaya yan. Isa lang yan.
nandito ka ba? Yero. Wala ko sa payag eh. Nagigil. Pasanin mo hanggang mangga. Ganun lang yun. Ganito yung habang ko kaya lang ko lahat narinig ka. Magbibigay. Binigay na kinel. Yan, kinel. Binigay na kinel, ya. Binigay nga sa akin. Sabi niya, pengi raw dyan dalawa. Di ako tinan niya lahat. Alin sa baba? Ay, lemon with with luya. Giling na to eh. Giling na. Luya. Yun yung sabi ni Mana. Mm. Matapang, hindi naman. Hindi, tama lang siya. Yung parang sa labat na ano din powder. Oh, powder to eh. Hindi, kasi yan, di ba sabi niya ni Mana, isang garapon siya. Yung Mm. pinipili ng ano, yung sachet-sachet. Ganon din yung lasa niya. Oo. Ito rin yun eh. Yun yung maganda ngayon. Ito, nasa garapon lang. Dapat pinisaan mo, bakit kita? Hindi, ganyan yan. Hayaan mo na siya. Sa labat. Kasi napabunit mo. Oh, oh, kakanta ako ng This is my life. Wala naman inagilig sa kumbalay. Naku, ako busy ako talaga. Makakabili na naman ang hindi ako dito. Ako na yung Meron bang magsisimula ako ng premiere? Tatlong premiere. Tali na ba ito dito? iwan mo na ako dito sa kabibili ng Ah, ito pala. Malapit na. Ay, 3 days ago pa pala to. Gayatay. Matagal-tagal pa pala to. Alam ba rito, ang premiere ko mag-i-start na. 1. Nang topak ang amo ko. Ang binigay niya, ano? 150. Walang topak ang amo mo, ikaw lang may topak. Wala akong topak. Ang amo ko may topak. Hindi ako nakakatopak. Ako na may kasama. Kaya pala kasi sa Denelia may 150. Oh. Kasi 50 lang binibigay sa kanya sa galing. One, two, three, four. Apat pa lang premiere ko. Kaya ito. Malamang itong lunetang ito. Ah, ito nga. Mabibisaklat dyan ang bilat mo. Ashim. Ashim, Ashim, Ashim. Pero pag magkakaupuan niya maganda. Wala naman akong tao. Diyos ko po, giatay. Wala? Wala. Ayaw kasi walang ganun. Hindi, walang dyan eh. Ayan o, zero nakalagay eh. Ayan, ayan, oo. diyan. Dapat Ayun may... yung mga nakatry, yung three. Ayan, Like tamsakan lang. ng like yan. Oo nga. Mag-invite ka. Oo nga, no? May invite ako. Mag-invite ka. Lalabas muna ako. Mag-invite ka ako ng ganun. Kasi sayang yung ano mo eh. Dito, mag-invite tayo. Share natin sa Facebook. Share to Facebook. Your feed.
Asim? Asim. Ulitin mo nga yung ano, kinainan mo. Oo, pumunta ka nga dito. Talaga dito. Nag-love shout out po sa iyo, Ma'am Gina Cyprus. Maraming salamat sa patamsak mo, ma'am. Meron ka na po, ma'am, na moderator. Pwede ka na po magbaba ng iyong premiere or upcoming LS. Wag lang po live at saka nyo upload na video. Pwede nyo pong ibaba, ma'am. Maraming salamat po, ma'am, sa pagdaan. At sa inyong patamsak, ma'am, maraming salamat. Isang mapagpalang hapon po sa iyo, ma'am, at belated Happy New Year. Lisay ka nag-brush, ika. Ika. Ika nag-brush. Maraming salamat po, Ma'am Gina Cyprus, ma'am, sa pagdaan nyo po, sa pagtamsak, ma'am. Maraming salamat. Kumusta po kayo, Ma'am Gina? Kumusta? Nag-love shout out sa iyo, kapatid na Joey D Vlog. Maraming salamat sa iyong patamsak, sa iyong pagpasyal. Kumusta? Kumusta, kapatid na Joey D Vlog? Salamat guys sa inyong mga patamsak.
Baka may premier ka dyan kapatid na Joey D Vlog, Ma'am Gina Cyprus. Pwede nyo pong ibaba para matamsakan po natin. Inom po kayo. Inom po kayo, luya. Luya na may lemon. Kasi medyo masama mo pakiramdam ko at sinisipon na inuubo. Medyo may kaunting lagnat. Ayan. Lemon. Tapos luya. Asim. Ano mo? Mawawala yan. Tamsakan ko ma'am, kapatid na Joey. Yan, nag-iwan po ako ma'am, kapatid na Joey ng baka sa inyo ma'am. Magtatamsak na po ako. Salamat kapatid na Joey. Oo nga, ako masakit pa ulo ko pagkatapos sinisipon inuubo. Kaya halos walang mabiling gamot. Kaya luya tapos lemon yun na lang pang iniinom. Bumababa naman daw ang kawaan. Saan pala nilagyan mo? Ganito, andyan natin yung niluluwa mo. Sakto yan. Asim. Maraming salamat kapatid na Mateo Apostol sa patamsak mo. Maraming salamat. Baba ka po ng bahay mo kapatid na Mateo. Kung may premier ka, baba mo kapatid para mabisita natin at patamsakan natin kapatid na Mateo. Salamat kapatid na Mateo Apostol sa patamsak.
See? Hindi kasi medyo hindi magandang ko eh, ang pakiramdam ko. Salamat kapatid ni Mateo Apostol. Salamat. Paliparan mo ako, malamang sasaya ako. Mawawala ang sama ng pakiramdam ko. Katulad yung napapanood ko sa TikTok. Katulad yung napapanood ko sa TikTok, yung pag may sakit, tapos binibigyan ng paracetamol. Tapos dampi-dampi sa mga katakatamang gumagaling. Try mo dali, paliparan mo ako. Try mo kaya? Joke lang. Ako din, masama akong ko, medyo masakit ulo ko pa tapos sinisipon nga ako tapos inuubo. Usok ngayon yan, tapos wala pang mabiling gamot. Kaya to may inom ako ng luya na may lemon. Ang iinom ko. Yan, luya. May lemon siya, oh. Yan, lemon. Tapos luya. Asim. Sana all may Gcash. Salamat kapatid na Mateo, salamat. Salamat kapatid na Mateo. Baba ka nga bahay mo kapatid na Mateo, dali. Bisitahin ko bahay mo. Megalabi shout out sa Trillion in the house. Sa'yo Mamila Pre, kumusta? Alam ko nanonood ka. Kahit di mo na ako pinapansin, shout out pa rin sa'yo. Baba ka bahay mo kapatid na Mateo, bibisitahin ko bahay mo. Sige na. Loading pala ako. Tamsa kay Monica na minakina ni Monico at Monica na mekaniko.
Mega love shout out to you my friend James Gipi Gipi. Thank you my friend James for your visiting me again my house. Thank you, thank you. Oh God, CR 37.99k view, 9k. You are sa a very very big house my friend James. Kumukhang uulan pa. Tabi ng aking sinampay. Anong name ba yun? Ah, anong name? Yung ano,
Hindi, ang punlang pala siya. Oo. Para pala siyang pumalit dun sa anak nila namatay kasi. May namatay na. Ano? Inano mo na? Di pa. Sige, ito po muna. Talagang mag-spot. Baka lang yung pista sa langan eh. Ilan? Ika lang. May bago dito bilo ni Manong. Parang rapak na. Ulo na. Kalahati. Paklao na. Eh, basta kaya pinili-pili man eh. Ulo so, ano. Yan. Adi mo niya galing. Yan bera yan. Ganyan pa rin mo. Ganyan pa ito. Parang nga. May pinapin. Pinapin ako ni Diyos ang katuloy. Wala dito di mama mo. Kapal. Ito nung makapal. Ito talaga. Mga dinero. Kawai ito sa kung ano kung alam dito. Ito siya tayo. Pero ba na? Dami ba? Kumpara ko na natin sa boy. Boy. Para daw bumigat. Hindi na yun magiging visa na niya. Wala na, mga lahat na, ulungangani. Hindi mo nga rin si Charlie. Tayo pa yung galing siya. Kaya nga ni ayaw na nga ni Mano, kaya pumunta ng akin. Pinag-iupit ni Charlie para bumigyan niya niya. Oo. Dahil tinitiklos. Kahit naman ito siya. O, di ba naman na namin? Marami ka lang pera. Trabaho din lang.
Dito ka na nga. Tao. Kano sila sa'yo? Sa mga kain. Hindi ako kay Ma. 200. Pinamit ko may 200 din. Dalawa. Isang libo nandong kay Ma. Nakapa ako parang wala. Lalo ba? Papabayaan mo na sa ilaw ay Steve. May bili. Subukan dulu, Bin. Sabi ko, murado yun. Wala na napakakano. Yan. Kaya ngayon delikado. Delikado di ay itulo ni Roger. Wala naman yung betri yan. Magkaan yata. Hindi na kuha na pala ni Kuya yun. Gusto pag pinili niya rin talaga yung mga okay na siguro. Hindi, baka kasi pinili ni Kuya Boy, magbigat. Kasi ang iniwan yung pinag-iito ko. Mga napan. Ayoko nga na palaro dito kasi nga doon sa nanay nga nila pala yung daan, pag anong biya, sumasakay siya doon sa taas, ano siya, Yung kaya kayo nga, ano, buhay kayo, yung bipos ka, hindi na lang ako. Yung katulad ng gano'n. sa akin, ano, nawala yung parang pinakagak. Pero nagkaroon ko naman. Talaga, maliliit lang, pero ang bibigat. Dapat Libo rin, ako dito to. dapat rin, ay, yung sultas, yung ginawa na natin. Kasi magdulo ito. Tama-tama pa rin doon. Yung nauso kayo ito, kakalit na doon. Ang katalong. Sa amin ni Peggy, ganito, di ba? Oo. Sukat yung dun eh. Kamali rin tayo. Ang galing mo na. Iba tayo sila. Hindi. Tapos maputo ka natin. Napakalo yun eh. Napapagdalawa. Napapagdalawa.
Kanya naman yun eh. Tapos nagawa ko yung pintuan ko, pintong alon. Yung wali na pintuan, bigat din eh. Ngayon, bigat mo. Pero kung ginawa na. Bigat to eh. Ano ba ito? Mga isa na. Okay na, ano nga yun. Bago kasi ano to, kaya mo yung benta. Diba binenta yan? Eh, yung to, yung pagkakap niya, di ba, nakuha ko sa kasi yung nakarahan. Hindi nga, di ba naibenta ni Lowy yan? Pinakukuha rin ito tulong. Wala na pakialam si Lowy yan. Diba? Pinapunta kong tababae ko eh. Si Lowy nga, pagkakit niya. Sayang naman. Pero ikaw to, walang gate na, walang gate na kaya yan, no? Walang gate na wala. Yan, sa una yan. Pero dito sa mga taga na yun. Yung kahoy niya, binili ko sa kanya. Ako, yung ginagawa yan. Solid ang kahoy niya, no? Mag-2, 4, 4 yan, no? Yung laki. Ang ng mga kahoy yan. Hindi ako ano na guys. Tasya. Wala na kung anong gagawin din. Pahabal eh. Pagkakayaan, commercial. Stay na commercial eh. Sabihin, ang aircon niya, centralized. Oh, yan ang ganda. Yung parang gano'n nila. Ah. Mahaba to. Dito sa likod to. Kasi kung may aircon niya sa likod, may bulas na yan. Diba? Kung bakit ang send na dito sa harap. Gaya, parang pintuan. Hindi kami dito ngayon to. Palera. Oo. Yung mga aircon niya malalaki. Kung maganda bilis niya. Pero kung nakakasan niya. Ang palino, nasa tagliran. Oo. Yung ginawa ka lang. Sabi nandito, ano tayo dito? Nandito. Sayang. Kasi nandito, wala naman. Dito sa kailan doon eh. Nag-action ko sila namin. Di para papalan yun. Yung ganyan, binili namin. Before. Ay, pati bakal, pinanapan ka boy, ano? Yan, binili namin. Mura lang binigay ni Boy. Yung ano? Hindi pa yan, binili yan. Binili namin yan eh. Binili ko lang namin. Hindi gusto ko ba yan, di ba? Ay, tinitrace ako. Boy, 300 binigay ko. Kaya bigay ni Goshen pula. Wala ko, hindi siguro na. Dapat nga rin pinasalit ko eh. Oo. Oh, matalisod ka, oy. Kanya. Matalisod ka, huwag na. Oo. Ano yun eh, benta na eh. Matagal pa doon. Ito kay Roger tagay dito. Oo, kasi dito kasi Ayaw niya. Aray ko! Sabi, kaya rin daw ko. Parang nagdalo na nila. Kaya mo naman. Daw ka naman sa
nila. Isipin mo, nursing party list, hindi nakapasa. Agimat party list, nakapasa. Ano ba daw ang sabi nga ng mga tao na kung ganyan hindi kami ibabuto. Sino? Yung nursing party list, ano, hindi nakapasa. Agimat nakapasa. Malikipag. Ano ang nabigyan? Kung nabigyan ang makasada, kaya nga. Yun, pag nanalo yun, kasi kukontayin ng gobyerno. Ganyan sa bangbang. Dami tinutugtog. Hindi mo ba napasang tubig dito sa labas? Dito mo papasok. Nalilisan mo, nalilisan niya, wala rin. May dati ko ng gagawin natin. Bumita ng gagawin. Hindi ba takit? Ito na natin. Hindi natin tubig, butasan ng malaki yun eh. Hindi mo bababain. Eh, yung mga tao, yung pinakapulis ng paglabang sa tubig. Yan na nabalot, butasan ng Yung nga malaki. doon, di ba, takit yan. Dadiretso na natin doon. Ang beses kapagod at sumakulo natin. Kasi dapat talaga malinisan dyan, kung hindi na talaga sa daanan. Yung pagano'n. Hindi, sinabi ko na yun eh, kaya ano eh, kaya congressman. Ang akala ko, pag dito sa kabila, ayusin. Yun lang pala, kasidyakan. Hindi, yan ang kabilang inis lang yan. Arrange naman, hindi naman nalilibig. Ang baguhan mo, ay, Oo. hindi mo. Kahit hindi na sana kuya ginawa, nilinisin niya na lang. Kasi nga, natakbo na rin itong tubig na to. Di ba taon na, ginawa na ang malaking ano to. Kasi ito sabi mo, gawa yan, tama at baba pa rin yan. Kasi nung Dapat yan. Ay, Pwede naman tayo. Hindi na tulong siya pag nanalo. Pag hindi daw, manalo yan. Tingnan mo. Tapos tira natin ito. ay dito, mga pang-pang-gulano to, ang lalaki na. Gawa nga ng ano to, pag nag-inulan. hindi yan ang mamalalim yan. Ang doon sa dito, na natin. Inis na talaga. Tama na kapila natin mag-request. Wala na ito sila naman sa tuloy yun eh. Kasi maglinis niya na. Ano to, kami parang siya na. Pakitaan sa amin eh. Pakitaan may sagot ng ilaw. Ang barangay. Eh kung mabuto mo nga, sa akin, lagay lang natin yan dalawa. Tagal ko na dito eh. Sabi naman ng ano to. Sabi yung pito lang. Kasi ito yung wire. Yan, papalitan mo na ng ilaw. Ang So, solar, pag gamit yan, bibigyan mo sa akin, bibigyan ko lang ng ilaw. ang solar na ang nilalagay dyan, yung malayo sa ako. Malayo sa tubuhan. Hindi ka tulad sa ilo, mas malalaki yun. Hindi ilalagay mo. Oo. Solar, bumbilya. O, Yung solar, ano to, sa lugar na pwede mong takpan, pwede mong ano hit, or sa may bagyo. safety. Hindi ka dito yan, hindi mo naman nakita. Sorry. Right dito. May isa na lang ito. Masapalitan namin kapwa. Monopol. Kukuha na kami ng bagong bangka. Hindi na pwede yun. Ang wala niya, wala. Yan, bila walang mula siya eh. Dapat lagi sa buto. Dahil wala mula siya. Saka dapat
ang barangay, may ano daw, may ano to, may release na yung truck. Wala eh, ayaw. Yung tipo ano to, pag tinawag mo eh, hindi, wala sa schedule eh, nandiyan na. Yung basura, sakay sa Hindi mo binibigay siguro ng tatanong mo lang niya rin. Hindi niya, wala naman pagdalaga, pagdalaga niya eh. Kalaban daw siya. Ano? Hindi siya ulo mo. Sabihin mo kalaban. Wala. Yung patrol, yan din binigyan. Ay, bakit patrol? Bakit? Potong, ganda ka mo potong. Potong China ko eh. China ko. Daming palpa. Yun. Napalitan niya ako ng walang benta na ano ko. Ano na? Yung mga kalaban natin. Yung mga kalaban natin. Then, kapatid. Kapatid yung pinalaban niya. Nagpapalakas yun doon. Yung mabigay niya. Yung mabigay niya. Ginala mo na yun. Yung mayroon sa kanya. Inulit lalaban. Yung kalaban. Maligba. Di dati na Wala yan. nanalo yun. Dati na yan. Hindi. Bago ngayon. Tuwan. Paano manalo? Bago lang. Sumuko na di Coco eh. Ayaw na. Ay, nakaraan ko to. Ano eh. Huwag malaban yun. Ngayon may naglakas ng loob. Malaban. Nawa nga na ng mayor na namin namin. Ako na. Bahay lang. Kapaganda eh. Ano bahay ko yung kwenta? Yun eh. Yung likod na hektarang palayan. Andiyan na. Natampa ka na. Yung meron eh. Yun ang meron dito doon. Di mo tumamang na yan. Oo. Pati hindi pa sasabog. Pati yung pumupos ka lang. Pumupos ka lang yung mga sa ano to. Hindi niya makakalaban ng meron na yan. Wala rin kwenta. Isa rin ganon. Isa rin ganon. Oo. Kung ganon yung layer namin ngayon, mas ganon yung kuya. Kaya manalo ko yung meron eh. Sigurado ako yung tanong natin. Iba na iba na yun. May mga hawak siya na nito, may mga hawak siya na mga ano sa grupo-grupo sa mga barangay. Bikers, hawak niya. Parang ano, importante niya yun. Kakayat yun. Panalo. Ayun eh, lahat ng hawak yun eh. Parang yun sa kanya. Yung kababoy lang sa isang barangay, kumukuha siya ng mga istorya, mga 10 tao, mga sa ano to, kababayan. Ngayon, ay nagkakasulira yan. Magalinis lang. Dodong. Sulig na rin. Nagahawag ka man po. Hindi ata ay gabi na sa ubi. Ha? Lahat naman eh, galit din sa ano to eh. Mga video eh. Lahat. At doon na kailangan pa rin. Alam mo ano eh, pag ito pag masawa na ano eh. Akala mo na eh, milyonaryo na eh. Makapaguhan na eh. Kaya kagalit din mga tao dyan. Hindi na ako yun. Na, bobo rin talaga siya to. Bigyan. Nag-aasawa ka rin. Bobo lang sa bobo. Pagkain mo, dagdagan na parang yung relasyon natin eh. Nung bago na sila sila natin na
Sana po ito tumuwid yun eh, di ba paano? Para sila Peter. Ang magiging ano dyan, kaya ito, yan magiging kontrabida, kaya ikaw lalaban ng mga Lunggo po pala siya ito. Maraming salamat kapatid sa patamsak mo. Yung puti, babad natin ha. Salamat kapatid na Sean Paul sa patamsak. Hindi pinasok yung iuwi niya sa bahay eh. Baba ka bahay mo kapatid para mabisita natin. Trabaho na eh, pag nagkaisip mo gito, mag-iinom. Trabaho. Panoorin ko lang muna ang video mo. Pagkakano niya, yung bagong ganyan kuya, pag ganyan na rin kulay, lukuan. Ako mo si Bipen, bebenta ko ngayon. Kumatik yun, di ba? Gagamitin nga raw niya sa business niya eh. Mahirap yung gamitin sa ayos sa business ang matik. Walang gusto. Wasak na wasak yung maniwala ko sa akin. Walang Yung ganit kay Andoy, Oo. Yung binawag ito yung tricycle. Tambak na lang. Salamat kapatid sa patamsak. Salamat. ano, nasulsulan yun. Nasulsulan si Bibiana. Lakin bago yung soul. Yan. May gidi, umay na gidi Roger. Naning yero niya. Sabi sa akin ni Roger, Billy, pinayagan ko. Ngayon, Wala mo naman gidi payagan pag eh. may tumulo, pagwa nila. Okay naman yun. Baka naman minasulo talaga eh. Wala naman natulog yun. Tingnan mo ang itsura ng Bakit ano yung pala. wala naman, yung wala naman tutulog yun eh. Yung klase niya, tingnan mo. Ano na nga, bulok na. Malayo naman sa kwarto yan. Dulo lang naman eh. Hindi, kwarto yun oh. Hindi, yung pinakadulo lang naman yan na ano ha. Hi Marites. Papakan eh. Ewan din natin. Papa, bitawan. Kasi kinaiwan nila doon. Yun ang bigat doon. Yung Hindi, kaul eh, mabigat yan hindi, eh. hindi naman nakano sa kawin yan. Ayan o. Hindi, hindi nakano sa kawin ni Yero. Oo, nakaano naman siya. Tingnan mo. Wala, hindi nakano sa kawin. Nakakakama nila. Yan kapatid, naka 2 minutes na ako sa'yo. Natulog mo gano'n. Bulok mo yan ang Roger. Hirap niya. Reklamo. Walang ano mga kapatid, salamat din kanina doon sa bahay mo sa pagpasal ko. Sliding na bitara. At binigyan mo ako ng ayuda rin doon kanina. Salamat. Palalim eh, no? Lalim na. Tapos natiyo na. Ano yung puti kayo lang kwento? Natiyo na sa tanda. Nagugutom ako grabe. Kung hindi ka gamitin ni Wilson, maganda pa magtanim. Walang Nasaan ba kayo naroon pa rin dyan yan? Hindi ko sige. Nataasan ba? Tapos sabay papadiran. Kasi gagawin nga raw ano. Dito ka der. Opo, yung ano na yung tapos Ay, di na paano. tubig ko? Paano doon kila Tirosi? Tapakalampan, tambak niya. Ah, doon dadaan ng truck. Sa loob. Parang gagawin parkingan pala yan. Parking ng mga uupa.
Mega love shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong patamsak. Okay na pala yun. Dito magkakaroon ng gate. Yan, sa may building na yan, yung end na building na yan, dyan magkakaroon ng gate pala. Ayun. Dyan isasara. Dito sarado itong gate. Oo. Malaking gate din yan. Oo. Parang dyan kay Wala nga palipad eh. Hindi, ayan lang yan, yung ano. Gugutom talaga ako, grabe. Bahay na yan, kasi ito, lote. Ayoko nun. Ano? Ayoko. Magkakaroon ng gate. Bili na lang akong tinapay sa palengke. Ay, dati yung gate ni ano, Dito, Eh, tatapusin ko lang to. dating gate ni Toto. oh, yung gate, Lalakihan na. apante mo lang. Salamat kapatid sa pa-video mo dyan. Salamat. Oh yeah. Ha? Ako, sa akin yung gate mo dyan, nalagay ko doon sa kabila. Pero malabo. Malay mo, yung bigay. Sabi nga, wala naman ang tambakan dito. Ang doon sa nakita ko, nakatapos hardware. Ang doon na siya sa tabi. Sabi nga sa akin ng driver eh, Ichigo sa kayo siya, Kuya Willie. Tagal naman ang premiere ko. Premiere ko lang naman hinihintay ko. Grabe. Di ba may anay na nga, nakatambak mo doon. Hindi ko makakabalik yung dito. Nung araw mo, hihingi mo ng ganyan eh. Inambak ka, nabulat na eh. Tatawag sa kanya yung mga ganong chicken. Boss, pinapos ang L. Ayun. Makakapot niya yun. Sinagatong. Ngayon hindi na kumain eh. Hindi na usong gatong, pipa na. Sa dress chicken, pipa na gamit. Basta kasan na? Simbahan? Sabihin, tignan ang katat. Ayaw na sa kanya. Sige na kasama. Hindi. Bak, ano ba sinabi? Hindi ko naintindihan eh. Hanggang peso. Ito na ako pisa. Ginago niyo yung ano? Bye-bye guys. Bye-bye po mga kapatid. Mag-end na po tayo. Kapatid, maraming salamat sa pagpasyal nyo sa live ko. Maraming salamat po guys.